Ang manok ni San Pedro, usay ay sigurado, usay ay sigurado. Ibalik kapilo kananda! Bakit sa bakil? Dugo sa dugo! Sa bakil kakaisog! Nakaula ang dugo! Bakil sa bakil! Dugo sa dugo! Ang pagalian ng kaiso na manok sa sauri. Ikaw ang bato ko, ako ang pagpagyan. Ang dugo kakaisog sa baras kakasaysayan. Ang anda kinubra, ibalik kapilo kananda. Bakil sa bakil, dugo sa dugo. Sa bakit kakaisog? Naula ang dugo!